Inis na inis si Cedric dahil hindi siya makalabas ng bahay nung araw na yon. Paano kasi ay kahit mataas ang sikat ng araw, ay siya namang pagbagsak ng malalaking patak ng ulan. Ay nako, may kinakasal na naman Tikbalang. Kaya ganyan. Bakit kasi ngayon pa nila naisip magpasakal, magpakasal? Kailangan ko pa naman pumunta sa bayan para bumili ng kartolina. Patay na naman ako kay Sir Pablo nito. Singhal ni Cedric. Ayon sa mga nakakatanda, kapag umuulan kahit may araw ay may ikinakasal daw na Tikbalang. Ang Tikbalang sa ating mitolohiya ay ang mga nilalang na nakatira din sa mga puno. Sila ay may katawan ng tao ngunit nagtataglay ng ulo ng isang kabayo. Doble din ang taas nito kumpara sa ordinaryong tao. Mahilig silang makipaglaro sa mga nadadayo sa lupang kanilang nasasakupan. Ang sabi ng iba ay may kakayahang makapagkatawang tao ang mga ito at nagpapanggap na kakilala mo. Sasamahan ka hanggang maligaw ka sa kagubatan. Pero kung may mapaglarong mga Tikbalang, ay meron din namang nagtataglay ng kasamaan. Matapos ang halos kalahating oras ay sa wakas tumila na rin ang ulan. Agad nagtungo si Cedric sa kanyang bisikleta at humayo na sa bayan. Habang bumibili ng kartolina at iba pang mga materyales para sa kanyang proyekto, ay narinig niyang nag-uusap ang dalawang babae. May kinakasal na naman Tikbalang. Buti ba ang Tikbalang kinakasal? Oo nga, mapapasana all ka na lang. Umikot naman ang mga mata ni Cedric sa kanyang narinig. Pati ba naman ang Tikbalang ay kinaiinggitan. Nagpatuloy ang binata sa pagpapedal pa uwi nang saglit na tumigil nang makita nito ang nakalaylay na mga mangga sa puno. Agad niyang itinabi ang bisikleta at maingat na inakyat ang puno. Habang umaakyat ay may mga kaluskos siyang narinig. Nanggagaling iyon sa pagtapak sa mga kumpol ng dahon sa di kalayuan. Hindi niya iyon pinansin bagkus ay nagpatuloy sa pag-akyat. Ayos! Matutuwa nito si Lolo. Maraming mangga ito. Masayang wika ni Cedric na panay ang pitas sa bawat manggang kanyang naaabot. Pababa na ang binata nang may matanaw na isang malahiganting bagay na nagtatago sa likod ng ikatlong puno mula sa kung nasan siya. Kinusot pa niya ang mga mata na wari hindi sigurado sa kanyang nakikita. Nakaramdam ito ng pagtataka at sa kanyang pagnanais na makatiyak ay nilapitan pa niya ang puno nang makita ito sa malapitan. Napakamot ng ulo si Cedric nang walang makitang kahit anong kakaiba sa kanyang paligid. Maya-maya pa, isang masangsang at nakakasulasok na amoy ang kanyang nalanghap. Muntik na siyang mapaduwal. Umikot ang kanyang tiyan sa naamoy kaya nagmamadali niyang tinungo ang bisikleta at nagpedal na pauwi. Lo, tignan niyo, marami akong dalang mangga. San ka ba nang galing, bata ka? Inabot ka na naman ng siyam-siyam sa pagbili ng kartolina. Dumaan pa po ako sa may puno ng mangga. Ito po, balatan na natin. Ikaw talaga. Nagpaalam ka ba bago kumuha ng mangga?
Lo, wala naman may ari ng puno. Kanino po ako magpapaalam? Biglang naging seryoso ang mukha ng kanyang lolo Ambo. Hindi ba kabilin-bilinan ko sa iyo, Apo, na may mga nananahang elemento sa paligid natin? Hindi natin sila nakikita. Sila ay kadalasang nananahan sa mga puno at kagubatan. Iyon ang nagsisilbing kanilang kaharian. Kaya walang masama kung ikay ay magbibigay galang. Opo na, Lo. Hayaan nyo, sa susunod, magtatabi-tabi po na po ako. Kinagabihan ay nakaramdam siya ng pananakit ng kanyang tiyan. Ilang beses siyang naglalabas-pasok sa banyo para magbawas. Takti, naparami yata ako ng kain ng mangga. Nanghihinang wika ng binata. Bata pa lang si Cedric na maghiwalay ang kanyang mga magulang. Namatay sa pulmonya ang kanyang ama at wala siyang balita tungkol sa kanyang ina. Kaya naman lumaki si Cedric kasama ng kanyang lolo Ambo. Madalas siyang pinangangaralan tungkol sa mga pamahiin, kasabihan at paniniwala ng mga matatanda. Sinabi ko na sa iyong bata ka, magpaalam ka muna bago ka kumuha ng mangga. Naparami lang kain ko, Lo. Hindi yun dahil sa mga kung anumang elemento. Nayayamot na wika ni Cedric. Masakit na nga ang kanyang tiyan ay sineseremonan pa siya ng kanyang lolo Ambo. Agad naman siyang nakatulog nang humupa na ang hilab sa kanyang tiyan. Napanag-inipan niya ang anino na nakita niya kanina. Hindi siya sigurado kaya hindi niya masabi kung ano ito. Lumapit ang anino at pilit siyang sinusuwag. Panay ang takbo niya nang madapa sa lupa. Narinig niya ang mga yabag ng kung sino o anumang sumusunod sa kanya. Huwag! Nagising siyang pawis na pawis at hinahabol ang hininga. Bigla niyang napansin ang masangsang na amoy na bumabalot sa kanyang kwarto. Pamilyar yung amoy na yun. Tama, yun yung naamoy ko malapit sa puno. Napabalikwas si Cedric nang makita ang anino ng isang higanting kabayo sa may bintana. Nagtalukbong siya ng kumot dahil sa takot na kanyang naramdaman. Habang tumatagal ay mas lalong bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Muli siyang sumilip pero wala na doon ang anino. Kinabukasan ay sinabi niya sa kanyang lolo Ambo ang nangyari. Ayun na nga sinasabi ko. Malamang, tikbalang ang nagambala mo at sunod sa'yo. Ano po ba ang dapat kong gawin, Lo? Eh, kung lumipat na lang tayo ng bahay. Hindi makakatulong yon, iho. Susundan ka lang ng tikbala at patuloy nagagambalain. Mamaya, umuwi ka ng maaga, Cedric, at may pupuntahan tayo. Habang nasa eskwelahan ay nakaramdam muli ng pagsakit ng tiyan si Cedric. Agad siyang nagpaalam sa kanyang guro na magbabanyo. Nagmamadali niyang tinungo ang palikuran. Nang makaupo na sa inodoro ay isang nakakahindik na ingay ang kanyang narinig. Tinapos niya ang pagbabawas at nagmamadaling lumabas ng banyo.
Mukhang tama nga si Lolo. Hanggang dito sinusundan ako ng tikbalang ngayon. Lumipas ang mga oras at uwian na. Habang naglalakad pa uwi ay nakarinig siya ng sutsot. Hindi naman siya makapaniwala sa kanyang nakita. Oh, Emma, anong ginagawa mo dito? Hindi naman dito ang daan papunta sa inyo, ah. Pero imbis na sumagot ang kanyang kaklase, ay ngumiti lang ito, saka tumakbo palayo. Tinangka itong habulin ni Cedric hanggang natagpuan niya ang sarili na nasa gitna na ng kagubatan. Emma, nasaan ka na? Umuwi na tayo. Ilang minuto ang lumipas ng kanyang paghahanap pero hindi niya nakita ang kaklase. Nakaramdam siya ng kaba nang maamoy ang pamilyar na masangsang na amoy. Maya-maya pa ay lumabas na nga ang kanyang ginatatakutan. Tikbalang! Nagtatakbo palabas si Cedric na siya namang hinabol ng tikbalang. Mabuti na lang at may napadaan na lalaki kaya agad naglaho ang nilalang. Iho, ayos ka lang ba? Hindi na ito nasagot ni Cedric na nagmamadaling nagpedal pa uwi. Sinabi niya sa kanyang lolo ambo ang ginawa ng tikbalang kaya nagmamadali silang nagtungo kay Kaigme. Isa itong kilalang albularyo sa kanilang lugar. Kailangan mong maisahan ng tikbalang. Kung hindi, ay hindi ka nito titigilan. Pero paano? Napakaliit ko kumpara sa kanya. Mukhang napakalakas ng tikbalang dahil malaki ang kanyang pangangatawan. Subukan mong lansihin ang tikbalang. Makipagkaibigan ka. Makipaglaro. Huwag ka lang papayag na sumama kapag inimbitahan ka niya sa kaharian nito dahil hindi ka na makakabalik. Kailangan mong makakuha ng 3 pirasong buhok ng tikbalang. Kapag nagawa mo iyon, ay hindi mo lang magiging alipin ang tikbalang. Saswertehin ka pa sa buhay. Pwede mong gawing talisman o anting-anting ang mga hibla na nakuha mo. Nakapalumbaba naman si Cedric sa sinabi ni Kaigme. Para siyang susuntok sa buwan, nangangarap sa bagay na napaka-imposibleng mangyari. Nilapitan siya ng kanyang lolo ambo saka tinapik sa balikat. Naniniwala akong kaya mo yan, Cedric. Apo, kailangan mo lang isipin ang mga kailangan mong gawin at maniwala sa gusto mong mangyari. Higit sa lahat, humingi ng tulong sa may kapal. Matapos makinig sa iba pang tagubilin ng albularyong si Kaigme, ay umuwi na ang maglolo. Habang naghahapunan ng dalawa, ay muling binalot ng masangsang na amoy ang kanilang bahay. Nandito na po siya, Lolo. Natatakot ako. Huwag kang matakot, Apo. Ang Diyos ay sumasa inyo. Tandaan mo ang sinabi ni Kaigme. Habang natutulog, ay muling nagparamdam ang tikbalang kay Cedric. Pinilit niyang huwag idilat ang kanyang mga mata at magpanggap na natutulog. Muling umalingasaw ang mabahong amoy. Nakarinig siya ng malalim na paghinga. Alam ni Cedric na nasa tabi niya at pinagmamasdan na siya ng tikbalang.
Sa sumunod na araw, habang nasa eskwelahan ay tinapangan niya ang kanyang kalooban. Nagtungo siya sa likod ng paaralan na napapalibutan ng mga matataas na punong kahoy. Maya-maya pa ay nakarinig na siya ng mga kaluskos. Alam ko nandito ka at alam ko rin kung ano ka. Gusto kong malaman mo na hindi ako natatakot sa'yo. Handa akong maging kaibigan mo. Halos magkanda utal-utal na wika ni Cedric sa sobrang kaba. Talaga? Hindi ka natatakot? Tanong ng tikbalang na may boses na animoy nang galing sa ilalim ng lupa. Hindi. Ako nga pala si Cedric. Pasensya ka na pala kung kumuha ako ng mangga nang walang paalam. Hindi makapaniwala ang tikbalang na may isang mortal na nakikipag-usap sa kanya. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na may hindi natakot sa kanya. Lumipas ang mga araw ay madalas na nakikipagkita si Cedric sa tikbalang. Kahit kasi saan siya magpunta ay sinusundan siya nito. Hanggang dumating na nga ang kanyang kinatatakutan. Sumama ka sa akin at ipapakita ko sa iyo ang aking kaharian. Agad na nag-isip si Cedric. Ito na ang pinakamagandang pagkakataon para maisagawa ang naisip niyang plano. Bagamat kinakabahan, ay pumayag siya sa kagustuhan ng tikbalang. Sige, mamayang gabi, sa likod bahay. Kailangan ko pa kasing tulungan ng lolo ko. Hihintayin kita, kaibigan. Walang inaksayang oras si Cedric. Inihanda niya ang kanyang sarili, pati na rin ang mga gagamitin niya sa pagpuksa sa tikbalang. Para siyang nauupos na kandila habang lumilipas ang oras. Hanggang sa tuluyan ng nag-aagaw ang dilim at liwanag. Ngayon na Cedric po, mag-iingat ka. Gabayan niyo po ako, Diyos ko. Baon ng punyal, buntot ng pagi at dasal ay nagtungo na si Cedric sa kanilang bakuran sa likod bahay. Nagkunwari itong nagkukumahog at masaya sa pagdadala ng tikbalang sa kanilang kaharian. Sa kanyang pagmamadali ay nadapa si Cedric. Humiyaw ito sa sakit ng kanyang binti. Ano nangyari sa iyo, kaibigan? Nabali yata ang aking paa. Paano yan? Hindi na ako makakasama sa'yo. Kunwari malungkot na wika ng binata. Lumapit ang tikbalang at nag-isip. Huwag kang maganda. Ubuhati na lang kita para hindi ka na mahirapan. Baka pwedeng sumampa na lang ako sa iyong likuran. Saglit na malag-isip ang tikbalang at hindi nagtagal ay inilagay siya nito sa likuran. Bago pa man sila tuluyang makaalis ay agad na tinarak ni Cedric ang punyal sa leeg ng tikbalang. Saka pumunot ito ng tatlong makakapal na hibla ng buhok nito. Napupuyo sa galit ang tikbalang na agad inihagis ang binata. Inilabas ni Cedric ang tatlong buhok nito at ang kanyang buntot ng pagi kaya bahagyang napaatras ang tikbalang. Magaling ka bata, naisahan mo ako. Susundin ko na anumang iutos mo. Ngayon, ako ay iyong alipin. Ngumiti lang si Cedric saka nagwika. Hindi ko kailangan ng alipin. Ang gusto ko ay sabihin mo ito sa lahat ng iyong kauri.
Huwag na kayong manggugulo sa mga tao. Kung ayaw niyong balikan ko kayo. Tandaan mo, nasa akin ang hibla ng iyong buhok, Tikbalang. Kung yan ang iyong nais, masusunod. Pagkatapos nito ay biglang umalis ang Tikbalang. Lumabas ang kanyang lolo Ambo at niyakap ang apo. Isinabit nila ang bundot ng pagi sa may pintuan ng kanilang bahay. Bilang pantaboy na rin sa Tikbalang sakaling bumalik man ito. Proud ako sa iyo, iho. Napakatapang mo. Ngayon, pwede na nating dalhin ang buhok kay Kaime nang magamit nating mapampaswerte. Hindi po natin kailangan ito, Lo. Ang dapat nating asahan, ang may kapal. Siya lang ang makakatulong sa atin. Hindi anting-anting, talisman, o kung ano paman. Isa pa, hindi ko po nagawa ito kung hindi ako ginabayan ng Diyos. Mas lalong lumawak ang ngiti ng kanyang lolo Ambo. Hinawakan nito ang ulo ng apo saka ginulo ang buhok. Talagang malaki ka na nga, Cedric. Bilib ako sa tibay ng iyong pananampalataya. Matapos nun ay hindi na nagpakita ang Tikbalang na dating gumagambala kay Cedric. Totoo man ang mga ito ay dapat sa Diyos pa rin tayo humingi ng tulong at kalakasan. Huwag matakot sapagkat lagi natin siyang kasama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana po ay nagustuhan nyo at may napulot tayong lahat na aral dito po sa ating kwento. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa po nakasubscribe, and also hit that notification bell para updated po kayo sa bawat storya. Also, ang Sa Dudge Part 7 ay uploaded na po sa ating second channel, ang Guni Haunted Files. Muli, on behalf of Misterio, maraming salamat, good night, and God bless.